Heto na ang bagong pakikinggan, kasama ko si Felisado sang magiging batikan. Dito sa aming linyada na simple lang at tirado, wag na muna maangasan sa pagpatak ng premera. Dumadami ang kalaban pag kami nakikilala, maraming naiingay sa simple namin na postura. Sa agad ng kukontra positibong nasa pawan, halatado kang apekto, nakikinig ka lamang habang bumibitaw at ikay bumabayo. Wala kang gilas na tigas, plastic ang pagmumukha mo. Paano sa amin sasabay kung lagi-lagi ka sablay? Paano ka sa amin mahanay kung ganyan lang ang taglay? Huwag mong maliit dahil di ka malaki, dibdib mo lang mabigat pag nadinig mo na to pre. Di pala kita kumpare, kaya huwag kang kukurap, tapusin mo pakinggan to para lalo kang bumiga. Ako naman, sino pa? Felisardo lang naman, unang salang at pangalawa sa verso na halang. Di ako isang track para iyong kalsuhan, at ito na ang track na iyong pakinggan. Wala nang maniobra pag ako nang umabante, ituring mo sa kobra ang ilong mong elepante. Hindi ako seryoso sa aking mga sinabi, gusto ko mailabas ang iyong mga ngiti. Mapormahon mang tuta, mabataon ng bitis, namamarumpatis, nangangamatis, nilaog ang ipis. May diabetes, dinakop kang polis, tasaro kang rapist. Umagang almusal, pumunta ng Plaza Rizal, bumili ng almusal, nahulog sa kanal, tinulungan ni Al, binigyan ng pandesal, habang nagdadasal sa poong may kapal.